Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wasalamu ala Rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ama ba'da Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh uh, Mga kaibigan mga kapatid sa pananampalatang Islam May isang uh, katanungan na itinanong sa atin Masala na itinanong sa atin at insya Allah ating sasagutin at lilinawin sa mga oras na ito. Ang katanungan daw, uh, Sheikh Ustad, anong hatol sa lost and found? Ibig sabihin uh, may bagay akong mahalagang bagay na akong natagpuan, nakita, ano ang uh, obligado sa akin? Ano yung panuntunan ng Islam sa lost and found na dapat kong gawin? 'no dapat kong gawin. Halimbawa, mga kaibigan, mga kapatid, may nahanap ka sa daan o sa lugar mo na uh, isang bagay, 'no, salapi man o ano pa man, ano ang uh, gagawin mo? 'no? Ano ang uh, panuntunan ng relihiyong Islam, batas ng Islam na gagawin mo sa lost and found. Okay? Uh, may ang lost and found 'yung lokata 'yung mga na hanap natin, natatagpuan natin, nakikita natin na hindi natin pagmamayari ay nasa dalawang kalagayan, no? Nasa dalawang kalagayan. Ang unang uh, ang unang klase, unang kalagayan, unang klase uri ng lokata, yung lost and found ay yung bagay na walang halaga. Maaring ka uh, nawalan, nawala sa isang bagay, nawala sa isang tao at hindi na niya yun iniisip, hindi na niya yung pinapangalaga. Yung mga bagay na walang saysay, walang halaga. No hindi ma masyadong mahalagang bagay kahit sa lapay halimbawa sa salapi nakahanap ka ng uh, 10 pesos 20 pesos so ma marahil yung ito, sa, sa panahon na ito itong pera na ito napakaliit no marahil yung nakawala nito hindi niya niya uh, iniisip dahil uh, dahil maliit lamang na bagay

Okay, maliit na pagkain. So, pwede mo nang uh, uh, gamitin, kainin yung bagay na yun kasi maliit lamang na bagay, no? Na hindi niya, parang hindi niya, niya iisipin, hindi, niya na, hindi na nasa isip niya yung bagay na naiwan niya o nawala niya. Ang pangalawang bagay, ito ang bibigyan natin ng hatol Ito ang mahalagang bagay. Uh, halimbawa, yung nawala na hanap mo ay mahal na bagay, ma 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 malaking halaga malaking halaga. Halimbawa, 1,500, 2,000, no, 3,000 bag, pitaka na may naglalaman ng mahalagang bagay o malaking bagay. Na alam natin yung nakawala nito uh, ay talagang nasa isip niya, iniisip niya na kung matagpuan, sana matagpuan niya yung bagay na iyon. So, anong hatol, anong hatol sayo? Una, isa isip mo, hindi, hindi mo pag, pagmamayari yun. So katakutan natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Dito makikita yung iman, pananampalatay natin. Huwag natin gamitin uh, yung bagay na yan. Dapat ang wajib sa isip mo, may, may uli, may sa ang bagay na ito. Pita man o salapi sa nagmamayari. So anong gagawin mo, kaibigan? No? Ito, ang gagawin mo unang hakbang ay haanapin mo yung nagmamayari nito. i mo Uh, i-announce uh, mo sa mga lugar na pinagtitipunan ng mga tao. Kung may mga agency o kaya mga lugar na may lost and found, ibabalik mo sa kanila. Mga agency, mga, mga yes agency, o kaya mga shop na uh, nagahanap ng mga bagay na uh, may lost and found, halimbawa, ay ibabalik mo sa kanila kasi sila ang naka-incharge, naka na talaga naghahanap sa, um, uh, sa, mga, sa mga tao may nawalan. Okay? O di kaya dito sa atin, kung sa imam, sa, sa lugar niyo lamang, pwede mong ibigay sa imam. Okay? Para, kasi ang imam, alhamdulillah, mapagkakatiwalaan at uh, pwede siya, siya ang mag-anunsyo, magsabi sa mga tao kung may mga nawalan. Okay? Sa masjid, dapat sa labas ng masjid, doon natin i-anunsyo. Halimbawa, sa Yomul Jum'ah, ay, ano shun natin? Sino'ng nawalan ng pitaka? Hindi niya sasabihin lahat yung mga katangian para para matapapagtanto natin kung kanino talaga uh, 'yung pitaka niya. Pwede niya lang sabihin pangkalahata sino'ng nawalan ng pitaka kung may mag-aangkin sa uh, ilalarawan niya 'yung pitaka, okay? So 'yan ang uh, 'yan ang paraan. Okay? Isang taon, isang taon mo uh, uh, isang taon na... A aantay mo, bibigyan mo ng palugit no, na hanapin yung nagmamayari ng, ng pera. Halimbawa, pagkaraan ng isang taon, hindi na talaga uh, nahanap yung nagmamayari nito. Ito ang panuntunan. Isang taon. No, sa loob ng isang taon, hanapin mo. Dahil hindi mo pagmamayari. Magmamaganda loob ka sa nagmamayari sa nahanap mong bagay. Halimbawa, sa lapi o pitaka. Okay, aantay mo ng isang taon. Pag hindi pa uh, nahanap, sabi ng sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ito ang batas ng Islam. Pwede mong gamitin yung bag, yung pera. No, pwede mong gamitin sa sarili mo. At kung magkataon na bumalik, nahanap yung um, nagmamayari, ay babayaran mo sa kanya. Parang utang 'yon. Pwede mo lamang gamitin no na kung bumalik yung nagmamay-ari ay babayaran mo sa kanya kung nagkataon na bumalik yung ba, yung uh, yung uh, nahanap yung nagmamayari after ng one year na ginamit mo yung pera ay babayaran mo sa kanya babayaran mo sa kanya yan ang hatol ng uh, ng uh, relihiyong Islam Allah wala, alam may mga nagsabing ilang scholar na pwede mong isadaka yung pera halimbawa ang ang iniya mo is yung nagmamay -ari. No, ang hiniya mo yung nagmamayari. Pwede rin din yon na nabanggit ng ating mga scholar na pwede mong ipagsada ka na ang niya mo ay para doon sa uh, nagmamayari para umabot sa kanya yung gantimpala dahil pagmamayari niya yon. So ano kahit anong paraan diyan gagamitin mo at kung magkataon lamang na bumalik na hanap yung uh, nagmamayari ay sasauli mo sa kanya. Pangalawang uh, paraan ay eh, pwede mong ispagsada ka na ang layunin mo ay para dun sa uh, nagmamayari ng sa, pera salapi, uh, uh, halimbawa. No? So yan ang uh, panuntunan ng batas ng Islam hinggil sa uh, hinggil sa Uh, uh, lost info na hanap natin na bagay o oh, salapi pa pera lamang daw na mababanggit ko lamang pera lamang daw sa yung lokata na hanap lost and found na nahanap sa Magka at Madina no sa, uh, sa lugar na ito hindi talaga pwede gamitin kahit isang taon dalawang taon hindi pwedeng gamitin ang wajib dito ay uh, dapat may isang urli may sa urli natin sa nagmamay -ari. alhamdulillah sa Madin at Makkah ay meron diyang mga uh, agency o di kaya uh, yes na nakatalagan na binabalikan ng lost and found kung may mga nahanap tayo natatagpuan tayong lost and found sa Makad at Madina hindi po to pwede gamitin no dapat talaga may balik sa uh, nagmamayari so may mga nakatalaga diyan na uh, lost and found So ipagtanong lang natin insha Allah taala at mayroon diyan sa lugar na Madin at Ma Madina dahil mayroong uh, khas na uh, batas panuntunan na, nakaugnay na, na sa uh, magkaat Makkah at Madina. Okay? So naway uh, nakuha natin ng aral, ito lamang yung mga panuntunan kasagutan sa uh, itinanong sa atin hinggil sa Lost and Found. Sana ay naging malinaw wa alhamdulillah wa alaikum alaykum wa taala wa barakatuh.